Guys, muna yung esplanade. Kaganina dito minangagi sa Pikas kana. Dito sa Pikas. And then, muna ang pinakadakong city hall. Dari minangagi pa ano na po mi. So na sila close. Gate. Then, bawa sa ila ang magbike dari. Kung gusto ko magdalag bike, parking lang. Tapos, baklay. Ba, napas lagi ayo din. Tsaka ni nga office. Tsaka ni nga office. Na sila isa ka office dito. Liwat-liwat na dyan eh. Tapos inaway pa yung ano, inaway pa siya dahil inaway pa talaga tama po yung salay. Baklay. Ang gusto na makita ka lang na ay lights. Ang murag, hindi po na alkasya o eh. Hindi po na santol. No? Ang ba't ang sana eh. Kung may mga punuan. Ito na po sa pangalan sa San Jose. Oh, date lang. Doon nga, lingkod-lingkod. Dito din sila sa may kuan. Kanang na ay dam baka dito. House of Representative. Naada sila office. Sa House of Representative. Alata naman. Dako ganiyang office ha. Lahang by office takog area. So una manggod kay gamay. Bawi na dako na. Ito nagikan. Pasaka na po mi. Saka kami. Kami naglibot-libot. Saka ni sa ubos. Kananan siguro din. Na siya restaurant. Canteen. Ay, alis na kami. Kuan man to si Cook to. Ha? Si Cook. Pag ako pumunta dyan, baka hindi mo ako ano. Pipipan dahil ba? Kaya tanong mo te. Dili oy ang mayor ang Hindi sabi ni ko kung baka pag talagsara na. Mana ako, baka masaktan ako. Ano eh? May Exit. Balit na sa to ang giagian. Katong nag-parking ta kadyon, nag-stop over ta. Nga naay pasaka. Nyara ito doon na ako. Abu. Okay. Diretso lang. Diretso lang. Pag mo ipakita sa akin eh. Akala ko yung iba. Let's go! Tapos na po kami Mayanda or dinner. So, maganda po view dito. Andun kami sa taas. Pinakataas-taasan. At dito is wood na pala itong hagdan. Sa dito, hindi wood. Tapos na kami. Busog na po. Salamat! Ito. Basa picture mo. Din na. Pangit na. Kanami, manguli nami. Uli nami. Dito. Okay, diretso na. Alright, kita. Ang meron. Bakay, kuan manggod luag. Pagsurya dul. Yan lang kang og-og. No.
tarong. Paulit na ito, mag-charge ko ano pa kay. Ako mag-charge sa ganito. Wala mong gugo ka charge, pero paano pa man, di pa man nilubat. Kaya pinagbayenda mga meta. Taas. So, balik mi dito sa City Hall, tanaw na mo ang mga lights. Tanong tsada ba? Biyate, jukul. City Hall. Sa batin niya, may... Ito na ba, si bawal ang kuhan, pwede ang motor? May motor talaga. Ano ka maagi, dapat di ni kapikas maagi. Ano te? Dili, biking man na, dili na. Tambog. Hindi dyan na dayon. Sit na. Ano? Dito sa atong ganyan. Wala ba man, sigaw ang fountain. Lagi off na siya. Ngit-ngit man eh. Ngit man. Awa, kita. Wala naman ko yung tao dito. Pagkaturanit eh. Diretso lang. Dito man sa baba ang kuhan, parking. Off na ang mountain. Fountain. Gi-off na nila. Tulog na siguro yung kuhan. Off na nila kasi sayang ang tubig. Mingaw na. Ang mabiba ni ko na yung mga program. Okay. Diya program na magtambay-tambay diri. Dira magtapok na diha ang mga pagkaon din ha, ang mga calendar, ang mga kuan. Marabag mga street foods din ha. Aya nila ni-allow nila kun mga program, na concert. Ay ha. Napi sports complex pero diri na usahay kay doon naman siya LGU. Hindi na makita ang esplanade. Guys, mga busog. Balik na po dari. Nga lang isang driver. Ano na driver? E-bike? Ada eh. E-bike. Ay, bike na to. Guys. Kasi makasakan kaya ra isaka. Ano sa tatambay? Ya, lingkod dire. Oh. Dala susi. Sakat maglingkod sa daw mi dire, guys. Nausaya na lang daw si Kontra Junjun. TikTok nontang tulo. Lingkod lang. Dire nag-date sila. Date sila dari.